Isang mapagpalang araw, mga kabalen at mga ka-Fernandino. Matinding hamon sa sangguniang panlungsod ng Siyudad San Fernando ang pandemya kung saan apektado rin ang buong mundo. Ganun pa man, bilang mga leader ng lungsod, hindi kami nagpapatalo sa hamon ito. Ang inyong sanggunian ay patuloy na pupursige para maibalik ang sigla ng ating syudad, lalong-lalo na sa larangan ng ating ekonomiya. Ako ang inyong lingkod, Vice Mayor Jimmy Lasatin, naghahatid ng tunay na serbisyo, tunay na lugod, Fernandino. Sa nakalipas na taon, naging aktibo ang Sangguniang Panlungsod sa pagbuo ng mga ordinansa at resolusyon para sa mga Fernandino. Nagdudulot ito ng maayos na progresibong pamumuhay sa Siyudad San Fernando. Kinikilala ng Siyudad San Fernando bilang most outstanding sangguniang panlungsod nationwide. Patunay dito ang ating award na natatanggap mula sa national government. Ibig sabihin, kumpara sa mga ibang city at municipality sa buong Pilipinas, ang mamamayan ng City of San Fernando ay nag-e-enjoy ng mas maayos na pamumuhay at mas matatag na ekonomiya. Malaking tulong dito ang maayos na relasyon sa pamamagitan ng executive branch sa pamumuno ng mayor at ang legislative branch na siyang pinamumunuhan ng vice mayor. Dahil matiwasay ang relasyon ng dalawa, maayos na serbisyo ang binibigay ng ating lokal na gobyerno. Kaakit-akit ang City of San Fernando sa mga negosyante. Alam nila, may ease of doing business sa ating syudad. Kaya naman, nasa halos na 12,000 ang registered business sa syudad. Karamihan o 60% ng mga empleyado ay ang mga Fernandino. Dagdag sa kagandahan ng ating syudad ang ating strategic location o magandang pwesto. Biruin ninyo, nasa loob tayo ng Manila-Clark-Subic Economic Triangle. Dahil dito, madaming negosyo ang kusang bumubuhos sa ating syudad. Tinatawag na spillover business mula sa mga karatig na lungsod natin. Patok din sa mga kapitalista ang sinulat kong Investment Incentive Code of City of San Fernando. Naipasa ito noong ako po ay City Councilor pa lamang. Maliban sa incentive para sa mga namumuhunan, kumpiyansa rin ang mga investors sa mga local leaders natin dahil sa ipinaiiral na anti-red tape program at mabilis na pagproproseso ng mga business permit, lalo na pagkompleto ang mga dokumento. In-adapt natin yung negative list system na kung wala kang problema sa isang department or issuing body, hindi ka nadadaan sa kanila. In-avoid natin yung red tape. Kung wala kang negative list, automatic po, renewal ka na, bayad ka na, tapos di-deliver yung permit. Ganun po kabilis na kung hindi naman dapat puntahan yung isang department, hindi ka na pupunta ron. Kasi doon nag-ubis ang red tape eh. Ito yung proseso natin talaga, ISO certified tayo, na-validate tayo ng ombudsman, na-issue po tayo ng blue certification regarding sa anti-red tape. Hall of Famer ang syudad sa pagiging most business-friendly city. Ang award na ito ay ang pinakamataas na parangal na ibinabahagi ng Philippine Chamber of Commerce and Industry Incorporated. Taon-taon din kinikilala ang best practices ng city government bilang outstanding LGU in business permit and licensing. Kapalit na mahusay ng pagpoproseso ng ating mga negosyo ang pag-uunlad ng ating mga local businesses. Patunay na kahit na may nangyaring pandemya, matibay rin ang ekonomiya ng syudad ng San Fernando.
Tinulungan ng atin mga lokal na batas ang muling pagbangon ng negosyo sa San Fernando. Ebidensya na mataas ang local revenues o buwis na nakakalap taon-taon na hindi bumababa sa 1 billion pesos kada taon. Ibig sabihin, hindi nakadepende ang syudad sa Internal Revenue Allotment o tinatawag na IRA mula sa national government. May sariling pinakukunan ng pondo ang syudad San Fernando. Malaking bahagi ng tagumpay ng City of San Fernando ang Sangguniang Panlungsod. Bilang legislative body o tagagawa ng batas at ordinansa sa syudad, sinisiguro ng sanggunian na naging batas ang long-term development ng ating syudad. Kasama sa naibatas ang pagkakaroon ng peace and order ang ating syudad. Ibig sabihin, may proteksyon ang ating mga tao laban sa pang-aabuso at meron din batas sa pagsusugpo ng krimen. Nariyan din ang batas na tumutulong sa kalusugan ng mamamayan at kalusugan ng ating kapaligiran. Sinikap din ng sanggunian ang pagpapataas ng antas ng pamumuhay ng Fernandino. Kasama na dyan ang libreng edukasyon. Ilan lang yan sa mga batas na tumutulong para maisaayos ang pamumuhay natin sa siyudad San Fernando. Ang relasyon ho palagi ng executive and legislative body sa siyudad San Fernando in terms of governance, palagi hong harmonious, no? Ibig sabihin, yung mga usaping pang syudad, no, binabalangkas ho talaga ng dalawang department, no, for a transparency and effective and more progressive City of San Fernando. So yun ho, no, yung check and balance is in place for transparency, and second, the communication is always open. Hindi simple ang trabaho ng isang mambabatas. Dumadaan yan sa pagsusuri, pag-aaral at debate bago ito pumasa at maging batas. Bawat anggulo sinisilip upang masigurong ito ang tunay na kailangan at may pakinabang sa pang-araw-araw na pamumuhay ng Fernandino. Number one priority is health, no? Tapos second is the economic recovery, no? So we're balancing it dito sa syudad because alam naman natin lahat na we are the regional center of Central Luzon, and in terms of business, kailangan ho nating maibalanse with our health, no? 2004, nung unang sabak ko bilang konsilor ng ating syudad. Hanggang ngayon, patapos na ako sa aking 9 na taon bilang vice mayor. Marami akong marereport na pinagsikapan ko maipasa na ordinansa at resolusyon sa Sangguniang Panlungsod na ini-enjoy ng mga Fernandino. Nilapit ko ang mga eskwelahan sa mga bata. Pinag-aralan ko ang pagkakaroon ng integrated school sa mga barangay kung saan meron ng elementary at high school. Malapit talaga ang puso ko sa edukasyon, kaya't sinikap ko na maipasa sa sanggunian ang ordinansang 2008-018 na bumubuo ng charter ng City College of San Fernando. Nagkaroon tayo ng public-funded college dito sa syudad. Ngayon, may pagkakataon na makakatapos ng college ang ating mga kabataan Fernandino. Nabigyan natin, sa wakas, ang pagkakataon ng mga Fernandino na tumuntong sa kolehiyo. Suportado natin ang countryside development dito sa San Fernando. Pero binabalanse natin ito sa ating cultural identity o mga kaugalihan natin Fernandino. Kaya sa pag-unlad ng ating syudad, malakas pa rin ang ating history at culture dito sa City of San Fernando. Patunay dito
ang inaipasa natin na Environmental Code of San Fernando, ang Children's Code, ang Investment Incentive Code, Anti-TV Ordinance, Integration of Kapampangan History and Culture in School Curriculum. Samut-saring batas ang nagpapatibay sa ating pagkatao bilang Fernandino at bilang miyembro ng ating syudad. Naniniwala ako na ang kabataan ang future ng ating syudad. Binigyan natin ng importansya ang kanilang kapakanan, kamulatan at overall ang kanilang kalusugan. Yan ang pinagmulan ng Anti-Child Pornography Ordinance natin, na regulate at nababantayan na ang mga internet cafe para maiwasan ang child abuse. Sa pamumuno ko rin, siguradong may dekalidad na nabibiling karne ang ating palengke dahil nakaroon ng malinaw na regulasyon sa operasyon ng slaughterhouse. 2013, pinamunuhan ko ang Sangguniang Panglungsod bilang Vice Mayor hanggang ngayon. Mula noon, naging mas aktibo ang SP sa pagpapasa ng mga makabuluhang batas. Naging mas mabilis at ligtas ang kapaligiran para sa lahat. Nakontrol at ipinagbabawal ang panggamit ng plastic. Nagkaroon din ng anti-smoking ordinance sa mga pampublikong lugar. Nagkaroon din tayo ng mga motorcycle at bicycle lane sa mga daan. Nabigyan pansin ang mga marginalized sectors gaya ng senior citizen at PWD. Bago ang pandemic, na-enjoy natin ang mga senior citizen at PWD ang libreng entrance sa mga sinemahan sa siyudad. Kasama dyan ang mga discount sa gamot, sa restaurant at ang mga pangunahing bilihin. Dahil sa patuloy ng pag-unlad ng siyudad, inadres natin ang problema sa traffic. Nabuo ang Traffic Management Code at nagkaroon tayo ng Barangay Cleanup Day at Septic Management Code para masiguro ng kapalit ng pag-unlad at pagdami ng tao, hindi napapabayaan ang ating kapaligiran. Bising-busy ang inyong Sangguniang Panlungsod sa ilalim ng ating administrasyon. Ilan lamang yan sa mga pinagmamalaking landmark legislation sa Ciudad San Fernando nitong nakalipas na mga taon. Hindi naman nasayang ang ating pagod at umani naman sa parangal ang ating kasipagan. Sa pagkasunod na taon, 2014, 2015 at 2016, kinilala ang siyudad San Fernando bilang most outstanding sanggunian sa isinagawang Local Legislative Award. Nasa Hall of Fame na po tayo. National level naman ang napanalunan natin bilang most outstanding sanggunian noon 2010. Lagi tayong kasama sa mga napiling most outstanding sanggunian, provincial at regional level taon-taon. Hindi natin binitawan ang magandang record ng siyudad hanggang ngayon. Pahapyaw pa lang yan sa inyong kaalaman tungkol sa mga kilos at gawa ng mga inyong Sangguniang Panlungsod na pwede ninyong ipagmalaki kahit kanino. Sa susunod natin pagkikita sa Lugod Fernandino, pag-usapan naman natin kung ano ang pagkilos sa mga batas na naisagawa para labanan ng City of San Fernando ang COVID-19. Ang kaalaman tungkol sa inyong sanggunian ay kaalaman tungkol sa inyong karapatan at kapakanan. Maliban sa panghatid ng ayudang pantawid sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, sinisigurado ng Sangguniang Panlungsod na meron konkretong solusyon ang ating lokal na gobyerno sa epekto ng COVID-19 pandemic, lalong-lalo na sa kabuhayan ng mga
Fernandino. Bumubuo tayo ng mga hakbang upang mapagtibay ang ating mga programa laban sa pandemya. Malalampasan natin ang COVID-19. Kapwa ko Fernandino, sama-sama tayo sa labang ito. Gumuhit ng malaking pagbabago sa buong mundo ang mabilis na pagtaas ng kaso ng COVID-19 hanggang sa maging pandemic na ito. Wala itong bayan o syudad na pinalampas. Bunga ito, idineklara ng State of Public Health Emergency sa buong bansa. Ipinasailalim na rin ang Enhanced Community Quarantine sa buong Luzon noong March 16, 2020. Bilang tugon, ipinasa ng Sangguniang Panlungsod ang Resolusyon Number 2020-05-1 kung saan inatasan ni Mayor Edwin Santiago na magdeklara ang community quarantine sa lahat ng barangay ng San Fernando. Kaugnay ng deklarasyong ito, nilimitahan ang galaw ng mga tao. Natigil ang transportasyon, napuno ng mga checkpoints ang border ng mga bayan at syudad. Pansamantalang natigil ang operasyon ng mga non-essential establishment. Natigil ang kalakalan. Nawalan ng kita ang mga kumpanya at wala rin sahod ang karamihan ng mga empleyado. Naramdaman natin ang hirap na pinagdadaanan ng ating kababayan. Naipasa ang Resolusyon Number 2020-052 upang mabigyan ng sapat na palugit ang mga tao sa pagbabayad ng kanilang monthly bill gaya ng tubig at kuryente. Hindi sila papatawan ng multa o interest kung sakaling hindi makapagbayad sa deadline. Nagkaroon din ng ordinansa na magbibigay ng amnestiya sa mga real property taxpayers. Hindi rin sila papatawan ng interest o multa. Nabigyan din ng moratorium sa pagbabayad ng renta ng mga nagtitinda sa dalawang pampublikong palengke ng syudad. Dahil nga apektado yung mga manininda natin nung pandemic, so ang syudad natin gumawa ng paraan kung paano natin matutulungan ang ating mga nagtitinda. So ang ginawang initiative ng ating city government, nag-offer siya ng moratorium sa ating mga vendors. So ang moratorium na to, sa tulong ng ating Sangguniang Panlungsod ay naapurbahan. So ito ay nagbibigay ng 2 months na libreng upa sa mga pwesto sa ating palengke. So ito ay implemented na last year, effective March and April 2020. Sa bisa naman ng Resolusyon Number 2020-05-5, inatasan natin ang mga business establishment na magsagawa ng online purchasing at magsasagawa ng delivery sa mga bahay-bahay. 2 birds in 1 stone, ika nga. Nakapag-operate na sila kahit paano na kontrol pa ang paglalabas-labas ng mga tao sa kanilang mga tahanan. Batid natin kung gaano kahirap ang limitadong pagkilos at hindi paglabas ng bahay. Nagkaroon ng Resolution Number 2020-056 ang nagtatalaga ng ambulant vendors at talipapa upang hindi na mapilitan lumabas ang mga tao sa kanilang mga barangay. Tunay na napakahirap ng buhay na walang dumarating na kita sa pamilya. Nakaamba ang panganib ng COVID-19, ngunit marami din ang nakaranas ng gutom. Gumawa tayo ng paraan upang magtuloy-tuloy ang implementasyon ng mga tulong mula sa Department of Social Welfare and Development gaya ng social pension sa mga indigents at senior citizen sa pamamagitan ng resolusyon ng number 2020-057. Pinaigtin din natin ang distribusyon ng tulong pinansyal na nakakahalaga ng 6,500 sa ilalim ng Social Amelioration Program o SAF ng DSWD. Aminado ang lokal na gobyerno na hindi natin kayang pasinin ang lahat ng pangangailangan ng mga tao. Kailangan natin ng katuwang. Umapila tayo sa lahat ng sektor sa pamamagitan ng Resolusyon Number 2020-0-6-1
na magbigay ng tulong in cash or in kind sa mga mahihirap nating kabalin. Dito napatunayan na sa panahon ng pangangailangan, marami tayong kabalin na bukas palad at handang tumulong. Ngunit hindi tayo umasa lamang sa donasyon. Pinabilis din natin ang pamamahagi ng relief goods at financial assistance sa Fernandino. Gumawa tayo ng mga hakbang upang maahon ang ating mga kababayan sa hirap ng pandemya at community quarantine. Ngunit sadyang mahirap ang kalaban na hindi natin nakikita. Nakakapasok ito nang hindi natin nalalaman sa kabila ng mga paghihipit at pagsusunod sa mga health protocols. Ito ang katotohanan na pinaghahandahan ng ating syudad, San Fernando. Bago pa man lumobo ang kaso ng COVID-19, ay nakipagtambal na ang city government sa iba't ibang ahensya at institusyon para sa mga quarantine facilities at rental hospital sa mga tatamaan ng virus. Manage po yung pandemic, no? Yung pandemyang nasa atin ngayon. Lahat ho ng mga facilities, equipment, and even the laboratory, no? Lahat ho yan dumaan sa sanggunian to authorize the city mayor to enter into a agreement or MOA, no? Even purchasing of vaccines, no? Lahat ho yan dumaan sa sanggunian at yan ho ay lahat na prioridad, nabigyan ng priority. Maliban sa quarantine facility na hinahanda ng lokal na pamahalahan, nakipag-MOA o Memorandum of Agreement pa tayo sa Department of Education para sa paggamit ng ilang mga eskwelahan bilang temporary quarantine at isolation facility. Ganon din ang ginawa natin kasunduan sa Bureau of Jail Management and Penology para magamit ang mga bakante nilang mga pasilidad. Naging katuwang din ng LGU ang Green City Medical Center at J.B. Lingad Memorial General Hospital bilang mga referral hospital kung saan dinadala ang mga COVID-19 positive. Sa bisa ng Resolusyon number 2020-0-6-0, naging prioridad sa COVID-19 testing ang mga Fernandino sa Green City Medical Center bilang kapartner natin sa labang ito. Nito lamang Pebrero ay naipasa naman ang Resolution number 2021-0-2-7 na nag-aatas sa alkalde ng syudad na pumasok sa isang kasunduan para sa pagbili ng anti-COVID-19 vaccine sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated. Hindi pa natatapos ang pandemya. Sa katunayan ay nasa ilalim pa rin ng state of calamity ang buong Pilipinas hanggang September 12 ng taon ito. Nasa paligid pa rin ang banta ng COVID-19. Ngunit ang pagiging handa nasa kamay natin lahat, ang tagumpay ng labang ito. Ang inyong sangguniang panlusod ay patuloy na nagtatrabaho at ginagawa ang mga hakbanging upang ang syudad at bawat Fernandino ay maging matatag. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Fernandino, laban lang! What we are looking forward is hope. Hope is the best word that we will use for 2021. Tunghayan naman natin ang mga aktibidad na pinangungunahan ng inyong lingkod upang matulungan ang ating mga kababayan ngayong pandemya. Maliban sa pagsasagawa ng batas sa Sangguniang Panlungsod bilang isang public servant, responsibilidad ko rin
ang magbigay serbisyo sa akin mga ka-Fernandino. Kasama na dito ang pagtugon sa tawag ng pangangailangan ng atin mga kababayan. Dahil dito, bumuo tayo ng mga programa at mga aktibidad na makakatulong sa mga Fernandino dahil ing tunay lugod, yapin ing tunay serbisyo. Ang paggawa ng batas ang isa sa mga sinumpaang tungkulin ng mga miyembro ng sanggunian na kinabibilangan ng mga konsehal at pinamumunuan naman sila ng vice alkalde. Ngunit bilang halal na opisyal, inaasahan din ng kanilang aktibong pakikibahagi sa mga programang direktang nakakatulong sa ating mga kababayan. Nais din ng taong bayan na maramdaman ng kanilang presensya hindi lamang sa apat na sulok ng session hall, kundi maging sa laylayan ng lipunan. Hindi lang ho kami limitado doon sa aming trabaho dito sa session hall, no, sa pagbalangkas sa mga batas, pero kami ho kasama ng ating city, no, ng mga tao na kung ano yung kanilang sentiment nagre-reflect dito sa sanggunian, and doon ho, no, naka-craft ang mga ordinansa para sa ating syudad. For the ordinance to be more implementable and localized, no, kailangan ho parang bata, no, na inaalagaan, no, inaalalayan. It's not encroaching, no. We're not encroaching sa executive, pero we are assisting and extending our kung ano hong maitutulong, no. Ganyan na naging estilo ng panunungkulan ni Vice Mayor Jimmy Lazatin simula nang siya ay maging konsehal noong 2004 hanggang sa maging vice alkalde ng 2013. May sarili siyang mga proyekto at programang pinangunahan na regular na isinasagawa lalo na noong wala pang pandemya. Ilan sa mga ito, feeding program sa mga bata, medical mission at kanyang Water for Life project na nagbibigay ng mga artesian well o poso sa mga Fernandino. Nakilala rin siya sa pagiging aktibo sa mga brigada eskwela na kung saan tumutulong siya sa mga pagpapaayos sa mga paaralan bilang paghahanda sa pagdating ng pasukan. Naramdaman din ang kanyang malasakit at presensya sa tuwing sumasama siya sa pagresponde kapag sunog, aksidente at iba pang mga katulad na pangyayari. Ang simpleng gawain nito ni Vice Mayor Lazatin ay tunay na nakakataba ng puso ng mga Fernandino. Hindi sa pagiging leader, siya ay tunay na karamay nila sa lahat ng pagkakataon. Sa pagpasok ng pandemya sa ating bansa, lubos ang naging pag-iingat ng mga tao. Pinayuhan ng mga tao na huwag lumabas sa kasagsagan ng enhanced community quarantine. Ngunit sa kaso ng mga namumuno sa komunidad, higit silang kailangan ng mga tao. Kaya naman, kinokonsidera din silang frontliner na kinakailangan kumilos sa gitna ng panganib sa kanilang kalusugan. Si Vice Mayor Jimmy Lazatin ay isa sa mga opisyal na nanguna sa pagbabantay ng seguridad ng mga Fernandino. Personal niyang binomonitor ang lagay ng mga pampublikong lugar at pamilihan kung nakakasunod ang mga ito sa mga itinakdang tuntuning o health protocols. Sa sarili niyang kapasidad ay nagpamahagi siya ng disinfecting sprayer at mist blower sa mga barangay at subdivision. Itinaya ni VM Lazatin ang kanyang sariling kalusugan upang magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang leader. Hindi lingid sa lahat na isang vice alkalde sa mga maagang tinamaan ng COVID-19 at nagpositibo sa nasabing virus. Ngunit ito ay kanyang lakas na loob na nalampasan, na pagtagumpayan niya ang pakikipaglaban sa COVID-19 at isa sa mga survivors. Ang pangyayaring ito ay hindi naging rason upang manghina ang kanyang determinasyon na manguna ngayong may pandemya. Nagtuloy-tuloy ang kanyang mga programa para sa mga naapektuhan ng pandemya, lalo na ang mga nanghihikahos sa buhay. Nagpadala siya ng tulong at relief goods sa mga mahihirap na pamilya sa bawat barangay. Nakipagtambal siya sa iba't ibang organisasyon upang makalikom ng mga donasyon na ipinamigay sa mga tao, katulad na lamang ng JSL Foundation at iba pang samahan. Sinuportahan niya ang mga community pantries na kung saan nagbigay siya ng mga gulay, bigas, at mga pangunahing pangangailangan ng tao sa mga itinayong community pantries. Hindi pa tapos ang ating pakikipaglaban sa COVID-19 pandemic. Hindi rin tumitigil si Vice Mayor Lazatin sa pagbibigay ng tunay lugod. Matatag ang Siyudad San Fernando, bunga ng maayos na pamamahala at pagkakaisa ng lokal na gobyerno at ang taong bayan. Lugod Fernandino, yan ang ating matibay na sandata upang malampasan ang bawat pagsubok sa ating mahal na Siyudad San Fernando. Muli, ako po si Vice Mayor Jimmy Lazatin, tunay lulugod kay kayo.